much. Ay, kulang kayo. Okay na. 2 oras na to. Kaya biro lang. Dahil mabigat kayo amin, makot at bigat na. At good morning pa naman, di ba ito natasang araw. Naragsakin tayo, nag-celebrate yung 57th founding anniversary ni IFUGAO kayo, probinsya na IFUGAO, Gotad at IFUGAO. Congratulations on this momentous occasion. Naskin launay nga hintay celebrate na po kadagdi adto ang benedisyon ni Among Diyos kada kayo dito'y nakapinpintas ang lugar ito. It's a real joy to be back here because every summer when I was a child, my father said we had to go back to the Pamilya. Kinakalagkag kami kahit magiging pa kaming bata kada bakasyon dito sa IFUGAO, sa Puntok, sa Pamilya at Nueva Vizcaya. Sapagkat ang sabi ng tatay ko, we have to go back because we have a debt of gratitude. Malaki ang unang natin sa IFUGAO. Marami akong kaibigan doon, bisitahin na natin. Kaya nga nagpapasalamat sa bantay at sa mga IFUGAO. Hindi kaanak dito yung lugar nyo kay IFUGAO, may ipalagip kanyang nitatanggol ni Presidente Ferdinand Marcos. Hindi World War II, may siyang mga soldado itatanggol. Hindi kaadla ka ijak na sulinan ka lugar ni Jay. Iliwin lang mo, soldado na kapon. Isalakan ni Lolo Pudog. Yan, si Lolo Pudog, na naging kaibigan niya. Nitatang ko, pagay itipan ng ilimeng na kengkuana. Sa loob daw, they said that he was seated inside a puntang tagal. Tama ba yun? Na parang luhong na malaki. And turn it upside down with pounded rice on top. Gapo initetoy, saan na nakita ng tiyapo ni tatang ko. Ang nangyari, nagtapong tatay ko sa ilalim, tinatanong daw ng hapon. The Japanese soldiers came and demanded from Lolo Pudong and the rest of the IFUGAOs there, where is Lieutenant Marcos, that guerrilla leader? They say he is hiding here. And the whole time, the IFUGAOs kept denying that my father was there, when in fact, he was right under the Japanese officers. Kaya nakatakas po yung tatay ko at yun ang umpisa ng maghahanap ng ginto at yung Yamashita treasure. Kaya sana, mahanap na natin yung Yamashita na yan. I hope we finally find that Marcos gold and bring IFUGAO and the entire Cordillera out of poverty once and forever. Simon ini nagbalina na nasingit na agayem. Dalolo budon kiritakan ko gingana abang nagbalin ang presidente. Ini presidente ni tatang ko inayaban na ni Apo Hudon, ijay Malacanang. Dinamag na makayak-tikayak mga hinted ni gobyerno Kengkuana. Tinawag ni Lolo Pudong kaya may Pasdet Hospital ni Lugarda. Tapno at mag-agasan dahil masakit. Insigida na ipag-akder ni tatang ko. Di hospital, di lamot. Ngayon, iniawanan ni tatang ko, itipoder, saan lang na pinaripa ako yung hospital. Medyo mukhang lilipat na yata yung hospital. Pero siguro kailangan pa rin natin ayusin para sigurado ang kalusugan ng lahat ng taga-IFUGAO. Ano na sa proyekto yung tatang ko dito ang lagi kayong nauna. Nauna pa ang Magat Dam at ang irigasyon ng IFUGAO kesa sa Ilocos Norte. Kami hindi na nahabol at hanggang ngayon, wala pa rin tubig awang ganun. Kayo pa rin ang nauna sa mga kalsada kasi hirap na hirap siya umakyat ng bantay. At nung bata ako pa ang nagdadala ng mapa at ng drawing para eksakto ang pag-earth moving at paggawa ng mga kalsada na yun din ang dinaanan namin papunta
of the IFUGAO carvers and artists like Gaston Dama, our dear friend now in Paris, France. Makapnet ikultura yun, nagibenin nyo ngayon kung saan na matukaw ang LALO na mas ipanagdaras ni teknolohiya. Diyan yung kami Ilocos Norte at bumit na hindi ka magpalayo kultura kasuma tingili na Adams, Karasi, Dumanig, kay Nueva Era. 11 out of my 23 municipalities are in the Pamilya. 11 of them, 2/3 of my territory, therefore, has tribes. We are replete with Tingyans, Itnegs, Ishnegs, Apayaws, Yapayaws, and many other tribes. Makadaya na natin, magipadang amo, katakayo na ng pinaili, kaya imas pasindayaw na, kaya suportahan, ni kultura na. At dapat museumi ang magpakita kadagit kultura ni Cordillera, Titawid Museum, Jailawag City, Ilocos Norte. Tourism has indeed become a pathway out of poverty for us in Ilocos Norte. And I'm certain that of the 2 million tourists coming to Ilocos, I can send a few here to IFUGAO. These mountains are infinitely higher and more beautiful, and certainly whose culture and tradition continues to fascinate and to mystify so many. This indeed is the shared promise of the solid North, that the provinces that have achieved developmental progress, such as Ilocos, should come and share so that equal opportunity be provided to those less fortunate and less capable here in the Cordillera. There is no point bringing progress and development in merely one corner of the North. Instead, we should make sure that everyone is lifted out of poverty, and that today, in this our generation, we must eradicate poverty here in the Pagmamahal once and forever. Yes, tourism indeed, and we have Mount Pulis and the endless mountains, all of which attract tourists and yet have failed to bring and benefit progress for all of the Pamilya. There is much work to do indeed, but first, let me thank you from the bottom of my heart, from my family, the Marcos family. Pagyaman akmer, imarusuport tayo kay ating ko, niya po Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dito ay IFUGAO, samsam kamaysa kayo ang suporta kay Juana. Dito sa IFUGAO, katulad ng Ilocos Norte, alam natin kung sino binoto natin na vice-presidente. Inot-inot, konti na lang, konting lakal na lamang, talaga naman, palagay ko, ang tugaw, vice-presidente tayo. Kaya sama-sama tayo, sama-sama tayo ng pamilya, hindi kita kenagdanayon. Agyaman kami na ulit, ikang kalayon din ang tutuloy. Kasuport tayo, isibubukera, pamilyami, manipon, igabing gana, kadabitoy. Diyos ti Adina, agyaman ang kada kayo amin, agbyang ti IFUGAO kay Ilocos Norte, agbyang ti Solid North, agbyang tayo amin. Diyos ti Adina. So ayun guys, I hope you like that video, and please like, comment, and share kung nagustuhan nyo po yung video ng mga ganyan. And subscribe na rin sa Apong Glens channel kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, and click that notification bell para sa mga ganitong updates. So once again, this is again your Konyo Boy, Apong Glen Rappin, English, Ilocano, Aglalo, yo, peace out. Bye-bye. Yoo-hoo. Bye.